Kumare, may kahin tumanan Thank you ti pa nagbisita yo. Nagganad kayo, kumare. May katiman? May katiko na. Masidig katiko na. Sipay. Masidig katiko. Ano di kong kunakanyam na dati bisita hanggang agpaspasaway, di ba? Anya nga haan, di ba kunakanyam? Nga hangat kilti, nakalkalay ato, na dati bisita. Anya nga haan, anya ti ul-ulyam ayo dito, ayan tinamlamisaan kas kada kabinet. Alam ko dito ayam ko. Ay, ayam ko nga. Dandanim na nga maabot di tagal, ba't ka uulim mo ang paya. Apaya nga ihanranam nga dati bisita sa kantulag kasta-kasta. Buludin na dagit ay ayam mo, dim ipabulod. Kaya ayam ko magamin dagito. Mangibabain ka apaya, apang kaglukat ti unyat tiltila, lukukatan itang ipagpakitam. Diba? Ibilbilin ko kanyam nga dati bisita, agsingsingput kayo lang, agay ay ayam kayo lang itarwar. Kanya di, mama, anya ti mama, aya. Di ba kunak, no dati bisita, agtugtugaw kayo lang, agay ay ayam, namakay ayam. Apan mo apa, unday di anak ni kumare. Nagagaw magaminday ayam, dagito ito isko. Okay, ayam marod, apay aya. Pirmi kayo nga. Gawan na magamin, dagito ito isko. Kaya kay ayam lang di ba kung kunakanyam, ngano aday ti umay nga makay ayam kanyam, pabulodam. Apin ipreparit niyo dagito aya. Iyawid na magkano gamin. Ano mga iyawid? Nadyo ko na kanyam, mo ulit bisitahan ko nga agulang-ulang itasangwanan, nga mama. Ti mama lang nga mama, ti amin nga ubat. Po. No, maminsan tupay lang. Maminsan pa'y kunak kanyam na dati bisita Ay, apo. Ano kaya nga masursuruan Bonjeng? Nakadakdakkel ka ni. Di ka laag na ka man. Apo, kalayat lang nga kalayat nga. Ala, ang damagamin dagiti toys. Ala, ang dagiti toys ko. Maminsan ba takitang baut-baut at taubot mo? Sino tinanibaga kanyang apan mo kaisan di palda na di bisita Ano, dadalangin na lang kayayang kay si Rocco. Apo. Maminsan pa'y no dati bisita mga lulutin ti kastawan. Nawatam.